Good afternoon, everyone. So, our topic for today is all about the algebraic substitution. Uh, meaning to say, integral of algebraic substitution. No? So, understanding integral. So, ito po yung next topic. Uh, uh, yung sunod sa integration by parts. So, kung matatandaan nyo, ang last topic po natin is in, uh, tinatawag na integration by parts. No, So, dito naman, ang next topic po natin, is tinatawag naman siyang algebraic substitution. So, konting recap lang. So, ano ba yung uh, algebraic substitution? Ano ba yung purpose ni algebraic substitution? So, ang purpose po ni algebraic substitution, uh, ibig sabihin yan, combination ng substitution. Di ba, kung matatandaan nyo, yung unang topic natin, is uh, meron tayong substitution, di ba? Uh, integral using substitution. So, dito sa algebraic substitution, kung uh, kumbaga yung isang expression, ipo niya to algebraic o algebra, no? So, at the same time, gagamitan mo siya ng substitution para ang purpose niya po doon is para mapadali po o para yung expression na mahirap uh, i-simplify is mas ma mas maikli o mas madali na lang siya i-simplify gamit yung algebraic substitution. So, sa madaling salita, ang, ang algebraic substitution, ang purpose niya is uh, pinapadali niya yung mga may uh, mahihirap na expression kasi ginagamitan lang natin ito siya ng uh, algebraic manipulation o substitution no so for example natin sa number 1 so ang algebraic kasi is uh, uh, ka, ka ano yan always o oh, hindi naman siya always no so kadalas ang kadalasang ginagamit yan is let to z no yan 'yung ginagamit nilang uh, for example ito let to g is equivalent of x plus 4 pero sa ano natin sa kung matatanda ni sa integral using substitution ang ginagamit natin doon is let u so okay naman wala naman sa algebraic kasi wala naman nagsasabi na bawal yung uh, kahit anong variable no? so kasi ako ang ginagamit ko minsan is yung g so karamihan sa teacher kasi siya yung ginagamit nyo ng substitution sa algebraic which is let g so yun yung gamitin natin sa ano na to uh, problem number one. so let g is equivalent to uh, x plus 4. Kasi kung matatandaan niyo, ang nililate natin is yung pinakamahirap na expression, di ba? So medyo may mga complicated na expression. Yan ang ginagamit nating substitution. So that is square root of x x plus 4. So para matanggal yung radical, ang kailangan kailangan lang natin gawin is mag uh, mag-isolate ng isang quantity which is yung g squared. So magiging x plus 4 na lang yan. Kasi ang gagawin mo, maglalagay ka ng quantity both side by squared. So, kapag naglalagay ka ng quantity dito, matatanggal yung radical expression. So, ngayon, ang kailangan natin ngayon, i-differentiate natin according sa substitution, di ba? So, that is integral of g with respect to dg, that is to z. dg, no? Kasi respect to dg yan. Ngayon, ang integral ng x is dx na lang no oh eh, sorry sorry ang derivative ng x is 1 o simply dx na lang eh, kasi ang derivative ng force constant lang naman yan so 0 na yan so ang gagawin lang natin dyan is gagamitin na natin kasi yan ay yung form ng isang algebraic ang gagamitin ang gagawin lang natin dyan isa substitute na lang natin dun sa uh, problem na so integral of x so ang tanong paano natin makukuha no paano ko makukuha yung value ng x so we assume this equation to isolate no so kailangan mo itong i-isolate so paano mo makukuha yung in terms of x kasi kailangan natin yung in terms of x na equation dahil isa substitute natin dito no kasi ito yung nauna sa problem so pwede natin gawin itong x equivalent of uh, z squared minus 4 no so ang ginawa lang po natin diyan is tin transpose lang po natin yung 4 dun sa kabila then after that using commutative of properties of algebra, mas mauna po yung pinakamalaking degree, which is yung g-squared. So, kapag i-transpose mo yung 4, negative 4. So, yan. Ano yung x? Ano yung nauna dito? X. So, ang value ng x natin is g-squared, no? G-squared minus 4. Multiply sa radical expression. Eh, ang radical expression po natin is ito. Yan yung substitution natin. Kaya sabihin natin g na lang yan, di ba? Kasi yung square root of x plus square root of x plus 4, is equal to z. Then, ang next is dx. Ano yung dx? Ang dx po natin is ito. So, multiply natin sa 2z dz. No? Yan. So, yan na yung exact form ng isang algebraic. So, ang gagawin na lang natin dyan, isisimplify na lang natin. So, totally, ma mahaba yung solution nito. Pero, kapag uh, ang ibig ko sabihin, kapag gumamit ka ng by parts, medyo mahaba yung solution niyan. Pero dahil algebraic siya, uh, mas madali siya may isolate kumpara sa by parts. So, ang gawin na lang natin is distribute na lang natin yung, uh, ito constant no? so, hindi naman natin pwede nyan uh, uh, galawin. So, pwede natin i-properties dito by 2. So, ang natira is g. g times g g squared times g is magiging g to the 4. g to the 4 na yan. No? So, ganito lang yan. g times g, g squared times g squared, g squared. g times g, g squared times 4, that is negative 4, g squared. D, g. Yan. So, ang gagawin na lang natin dyan, integrate. Basic integral lang. So, that is 2 multiplied by g to the 5, no? Power power rule lang. All over 5 minus 4 all over 3 g to the 3 plus c. Diba? So, ang gagawin lang natin dito, uh, we try the factoring. Kasi tingnan nyo, pwede siya i-factor kasi ang pinaka lowest term na degree natin that is Z cube. So pwede natin i-factor yung Z cube magiging 2Z cube. Then dito magiging pag pinactor mo yung G cube magiging ano ito siya magiging G squared. G squared all over 2 minus 4 all over 3. Di ba? Plus C. So ngayon ang gagawin na lang natin dyan is ibabalik natin yung value ng G. Ano yung value ng G? Ito. Tinig mabuti. Yan yung value ng G. Do doon tayo sa taas. Medyo mahaba-haba rin kasi yung Algebraic break na to. So ang value nung G natin is square root of x. Ano yung nauna dito? That is 2. Multiply daw sa ito. Value ng, kasi G man ito, di ba? Multiply sa G cube. So ang G kasi isang value na is square root of x plus 4. Then meron siyang exponent na 3. Kaya maglalagay tayo ng 3 dito. Then ang sunod dito is ito. Uh, multiply sa uh, G squared. So, ang G natin dito is ito, di ba? Yan yung G natin. So, hindi pala ito 2, kundi 5. So, yan yung G kasi 5 ito. So, G squared, pwede natin sabihin na 1 all over 5, i-differentiate lang na, i-baba lang natin yung G. Eh, ang value po ng G dito is yung square root ng X plus 4 quantity. Kasi may quantity dito. Minus 4 all over 3 plus C, di ba? So, ganito, makinig mabuti, eh, ganito lang yan. So, ang gagawin natin dito, 2, kapag yung radical, ano ba yung, uh, kapag yung radical expression tinanggal mo, ano yung magiging exponent niyan? Halimbawa, ito, pag tinanggal mo, di ba 1 half? Ngayon, yung 1 half na yun, according sa rule ng exponent, pag minultiply natin yung cube, magiging 3 half. So, ang magiging form nito, that is x plus 4, 3 half, no? So, I think agree kayo dyan. Kasi ito, 1 half ito. 1 half times 3, that is 3 half. So, dito naman, magiging 1 all over 5 x plus 4 na lang. So, sir, bakit naging x plus 4 na lang yan? Kasi ito, 1 half yan, di ba? Pag tinanggal mo yung radical expression uh, using the remove, no, magiging 1 half yan. So, 1 half times 2, that is 1. O, simply, may common sense na siguro ito na may 1, no? So, minus 4 all over 3 plus c, no? So, ang gagawin na lang natin dyan, i-isolate na lang natin. Medyo mahaba-haba pa naman, no? So, ang gawin natin, 2x plus 4, 3, all over 2. So, dito, uh, paano to? Paano gawin natin dito? Ang gawin na lang natin dito is, yung itaas natin ito. So, ilagay na lang natin ganito, gawin natin ganito. Uh, 5, yan. So, yung 3 multiply dito, nagiging 3x yan. 3x, no? Then, ito, 3 times 4, that is 12. Then, ito, 5 times 4, that is negative 20. So, ang gagawin na lang po natin is gawin single fraction. So, 5 times 3, that is 15, plus C. So, that is 2, X plus 4, uh, 3 half, no? Uh, all over, ano, dito 3X. And then, ito, uh, 12 2, oh, 12 minus, uh, ito. 12 minus 20, that is negative 8, no? All over, 15, plus C. So, pwede natin i-factor out yung 15. So, ganun dito na lang. 2 all over 15. Uh, X plus 4. 3 half. Then, 3x minus 8. Para differen differential equation ng form. Plus C. So, yan na. Ito na po yung magiging sagot sa problem number 1. Brabe naman number 1 pa lang na. Yan yung magiging number 1 po natin. Then, natakpan yung problem number 2. So yan, so kung may mga katanungan kayo o just in case na hindi naintindihan, so just comment to comment section. So sasakutin mo natin yung problem number 2, no? Kasi kasama po yan, yung problem number 2. So, try mo natin to. Mahaba ah, kasi ba, yung basta lang si break, ganito talaga. Ang na ano pa ito, basic pa lang yung tanong nito. Pag ano, pag involve na yung mga try, oh, doon tayo magkakasubukan. So yan, So, yan. Square root ng square root of x. So, gawin natin let g. Anong gawin natin dito? Barem. Gawin natin variable, no? So, dito na lang. Ang g natin is, uh, sabihin natin, uh, paano ba ito? Square root of x. I-try natin yung square root ng x. Ay, ganito na lang. Dito ang gamitin natin, yung 4. Yan. Try daw yan. So, Ano kaya mas panganda yan or kasi kapag quantity na, ito kasi naka cube kasi ito ba? X-cube. Siguro akin lang yan. Then, meron itong yan. So, dito, tignan natin dx square root of x for Ay, ganito pala yan. Pag yan, mayroon akong, mayroon technique dito. Kasi pag ganyan po yung expression, g to the 4. equivalent of x. Ganito po yan ha. Doon sa kanina, ang ginamit natin doon is g squared. Alam niyo kung bakit g squared? Kasi ang, kung titingnan ganito kasi yung problem, di ba? x square root of x plus 4. Yung x kanina. Alam mo kung bakit g squared yung ginamit natin? Dahil ito, ito kasi, uh, pag in-square mo kasi, ito yung pinakamataas kasi na degree. Alam natin kasi ito 1 1 lang ito so ito kasi yung square root nito that is 1 half yan diba 1 half kaya ang ginamit natin dito is g squared equivalent of x plus 4 diba doon sa g squared natin kasi yan yung pinakamataas nito pero dito ang pinakamataas yung 4 kaya g to the 4 equal to x yan yung gamitin natin sa substitutes Yan po yung technique dyan kasi yung bang tinsar hindi na po tinuturo yan ano yung, ano yung ililate g natin ilang degree po ilang, ilang po yung taas ng exponent. So nalalaman na, mo 'yan based sa problem. So ayan, problem number 1, number 2 pala. Sorry, sorry. So i-differentiate natin. So that is 4g cube. Ang derivative ng x that is dx. So ayan. So meron ditong G, dg, sorry. So ayan, gamitan natin yung problem. Integral ng dx is 4g cube dg all over square root of x, no? square root of x. Ngayon, pag pinalitan mo yung x ng g to the 4, ilan na siya? Magiging g squared na yan. Uh, agree kayo dyan? Kasi tignan nyo. Pag itinanggal natin yung square root of x na yan, yung radical na yan, magiging x to the 1 half. Ngayon, alam natin na ang x na to is ito na yon. So, meron siyang equal na g to the 4 dito. So, para makuha natin yung in terms of x lang, so, pwede tayong mag-ano, mag quantity sa 4 no dito para in terms of g na lang so 4 divide 2 is magiging 4 times 1 half, that is x cold na lang o simply g cold so binawasan mo lang yan ng isang ano ah uh, isa lang so yan so magiging g cold na yan so dito ano ito siya magiging ano kasi ito uh, 4 di ba 4 so magiging ano lang ito plus g cube yan na. So, magiging G-cube na lang yan. So, dito, paano ba natin ito isolate? So, yan. Magiging 12 lang yan. Eh, magiging 3 lang. Kasi, ito, magiging 3 fold. Pag tinanggal mo kasi yung radical expression na, that is 3 fold. Ngayon, i-multiply mo sa 4, magiging 3. Kasi, 3, times, 3 eh, 4 times 3, that is 12. Divide 4 is 3. Yan. So, ngayon, i-properties na lang natin yung 4 kasi constant. So, integral of 4 g cube no dg all over ito pwede natin na factor yung g squared na yan so 1 dito and g na lang dito yan so 4 integral ng ano integral ng ano bang pwede tanggalin ito tatanggal ito pati ito so ang matira dito eh, try natin try ko daw i-isolate yun so pwede natin i-divide no so okay lang mamaya ayan low, low exponent ang Mat matira dito kasi cube ito is equal dito isang g na lang ang matira dito then meron siyang all over na 1 plus g so dito pwede nating i-divide no? i-divide mo yan pwede mong i-divide then pwede rin uh, kunin mo na lang yung ano yung g plus 1 ay eh, 1 plus g so ito pala pwede mo yung property -prop properties commutative property ang commutative property is yan yung mas mauna yung variable bago number So, pwede mo i-copy yung g plus 1 dito. Then, pwede mo rin i-divide. So, pwede ganito. Uh, g plus 1 to, anong isolation ito? Minus 1 all over g uh, plus 1. So, dg. So, 7 lang po yan. Huh? Kasi kapag tinggal mo yung parenthesis, 1 plus 1 minus 1, that is 0. So, g na lang yung matira, which is babalik dito. So, pwede naman i-divide mo lang. Divide mo. Yung yung, may, yung may, mga naka ganito. So, alimbawa yan, g and then i-divide natin divide natin g and g plus 1, di ba? So g divide g divide g divide g is 1, no? 1 times g is g. So 1 times 1 that is uh 1 na lang. So simply uh, negative 1, di ba? Kasi ito, multiply mo yung negative sa loob, magiging negative yan. So, ito matatanggal. So, negative 1. So, ang kailangan natin dito, yung g plus 1 minus sa uh, remainder na negative 1. Yan lang. Yan ang kailangan. Kaya dito, dito yung form niya. Pero, kung kabisado mo naman, okay lang. Mata-mata mo na lang yung ganito. Kinakopy lang ito. Then, sinasubdract mo lang. At least, wala pa rin yung 1. So, yan. So, ang gagawin natin dyan, si separation of integral. For integral of g plus 1 all over g plus 1, then separate dahil may operation na negative, 1 all over g plus 1 dg. So, ang gagawin na lang natin dyan, is, ah, uh, Divide natin ito, magiging 4 dg na lang, no? Ito yung agree kayo dyan kasi, siyempre, g plus 1 over g plus 1, that is 1. O simply dg na lang. Ito, walang problema kasi ang integral nito, uh, properties na, uh, properties, separation pala, dg, g plus 1. Ang integral niyan is ln of g plus 1. Parang ln of u lang yan. So, integral ng dg, that is 4, ang integral ng dg, that is g times 4, magiging 4g yan. Then ito, ang integral nito that is ln of uh, g plus 1. Yan. So, ang gagawin lang po natin dyan is ibabalik yung value ng g. So, 4 times g. Ano yung g natin? So, ang g po natin dito is yung uh, ito. That is 1 no 1 no? of x yung g. So, x uh, x 1 fourth. Yan. Ang fourth yan. Kasi, uh, uh, di ba radical kasi yan, di ba? Radical kasi yung x na yan. So, yung x kasi is radical. So, yan. So, kapag, uh, ganito kasi yan. So, hindi ko na nilagay kasi ko common sense na kasi may radical yung dalawa. So, pag tinanggal mo yan, that is one half. Yung quantity mo sa four, magiging four all over three. Sorry, sorry. Four over three. One all over four pala. So, yan. So, that is x. So, yan. Dito, Uh, ito, uh, multiplier kasi yung 4, no? So, pwede yung ma-multiply yung 4 hanggang dito. So, negative 4 dito, e, eh, line up, uh, gawin natin absolute value. Ang value ng g is uh, x to the 1 plus 1 plus c. So, ito na po yung magiging sagot sa problem natin sa number 1 to grabe naman kahaba haba no so yan so just in case na may hindi kayo naintindihan, just in clarification no so pwede no pwede kayong mag-comment sa comment section so sasagutin po natin so thank you po and god bless sa patuloy na pagsuporta sa ating channel